Yo mga jumpers! Welcome back nga pala sa aming channel. Sa hindi pa nakilala sa amin dyan, ako nga pala si Vince D. Ako naman si Miles D. At sa video na ito, ituturo namin kung paano... ano nga ba ituturo natin ngayon, Miles? Vince, ituturo natin yung double unders. Yan, double unders. Gusto ko yan. Alam mo yung dalawang ikot isang lundag? Yan. Gusto ko yan. Ayan. So ano, simulan natin? Okay, simulan natin. Let's go! First things first mga jumpers, before learning this trick, we highly recommend that you already master the fundamentals of basic jump. If not so, we suggest that you watch our video for beginners before coming back here. Just click the link above for the said tutorial video. The first thing we'll discuss are the important tips. Our first tip is the hand placement. Kagaya ng basic jumps, both hands must be in line to your hips, and as much as possible, your elbows must be behind at the back. For our second tip is using wrist and forearms. Kagaya na din ng basic jumps, this moves also uses wrist and forearms. Ang kaibahan lang is dapat doble ang bilis ng galaw ng inyong mga kamay upang mas maging mabilis ang pag-ikot ng rope. And for our third tip is to jump a little bit higher. Di kagaya ng basic jumps, ang double under is nangangailangan ng additional vertical movement ng inyong paglundag. Tandaan lang na dapat konti lang ang dagdag sa taas nito at huwag maging sobra. Now let's move on to drills. The first drill is jumping high with 2 clubs. We highly recommend na gawin ito bago subukan ang double unders with rope. Ang drill na ito ay nakakatulong upang makuha nyo ang tamang timing at rhythm ng taas ng paglundag at rope rotation nyo. The next drill is get at least 1 double under only. Ika nga ng iba, sa una lang mahirap yan. So the first thing you need to focus is to get 1 double under only. Do not rush to make a consecutive double unders right away. Mag-focus ka muna sa isa. At kapag consistent ka na sa inyong isang double under, that's when you try to get 2 double unders, then 3 double unders, and so on. The last drill is to do incremental double unders. Ang unang step para gawin ang drill na ito is to make a single double under. Without stopping, balik agad sa basic jumps. At kapag ready ka na gumawa ulit ng double under, sa pagkakataong ito, gawin itong 2 beses. And for the third time, make it 3, then 4, then 5, and so on. Beginner's mistakes. Isa sa pinaka-common na beginner's mistakes is flexing of the knees. Unconsciously, nagagawa ito ng mga beginners dahil takot sila magkamali o matitrip when it comes to double unders. And as much as possible, iwasan natin ito upang makaiwas sa injuries at upang hindi madaling mapagod. The next common beginner's mistakes is the overextended arms. Minsan, nag-overextend ng kusa ang ating mga kamay habang nagja-jump rope, lalo na kapag tayo ay nagsisimula pa lamang. Sa senaryong ito, naging mas dumikit ang rope sa ating mga paa at naging prone ito sa pagkakamali or pagkatrip. Iwasan din natin itong gawin upang maiwasan ang pagkaroon ng more strain sa ating mga rotator cuffs na kadalasang naging sanhi sa pagkaroon ng injuries. Another common mistakes made by beginners is by not staying on the same spot. Nangyayari ito because most of beginners only focus on making as much as many double unders as they can make without paying attention on their movement. Paying attention to where you land while doing double unders is important to improve your balance while doing it. Mahalaga ang pagsanay ng inyong balanse sa paggawa ng move na ito upang maging mas madali ang pagkuha ng mas maraming double unders without being tripped. Double under variations. Ang double under ay ang unang bagay na dapat matutunan upang maging mas madaling matutunan ang iba't ibang version ng double unders. Kagaya lamang ito. So there you have it guys. Sana man natutunan kayo sa video ito. At kung meron, please like at share nyo na rin sa mga friends nyo. And also, sa mga hindi pa na-subscribe dyan, subscribe na kayo. And don't forget to click that notification bell icon para lagi kayong updated sa next videos namin. At konting disclaimer lang guys, ang mga itinuturo namin sa video ito ay based on our experience lang. At kung meron mang mga mahalagang bagay na hindi namin naisali sa video ito,
please comment it down below at na-appreciate namin yan. So yun, please enjoy, Have fun! stay safe, peace.